The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyon na po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo ha? Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Webes para magbigay ng serbisyo publiko. Kala ko partner, nasa Kuanga na. Kastilyong Parang buhangin. nasa live concert lang, partner. Yes, magandang hapon sa iyo partner at syempre magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA Apordabac, sa Channel 2 sa EBS-CBN TV+. Umpisa natin kaagad, partner, ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Eto, partner, mula sa Naga City, Camarines Sur, makakausap natin si Romeo Borquillos. Pagiging tricycle driver ang tanging hanap buhay nito para sa kanyang 4 na anak. Ngunit nahinto sa pagtatrabaho nang masira ang kanyang tricycle matapos itong maatrasan ng Montero na sasakyan. Ang kanyang hinaing hindi raw tumupad sa usapan ang driver ng nasabing sasakyan. Ayan, magandang hapon po sa iyo, Tatay Romeo. Magandang hapon po. Opo, kumusta po kayo ngayon, Tatay? Okay naman po, sa Apo. biyaya ng Diyos. Opo, Tatay, makikwento nga po sa amin na kailan po ito nangyari at saan po? Noong April 25 po, mga bandang alas 7:30 po ng umaga, habang ako po ay namamasada doon po sa Barangay Tabuco, sa katawid po ng tulay, malapit po yan sa market ng Naga City, ay kasalukuyan po akong nagmamaniw ng pinapasada ko pong tricycle at nakita ko talaga po yung sasakyan na kulay puti nandun po sa kabilang kalsada. Kaya diretso po ako na nagmamaniw at hindi ko naman po inaasahan na ganon. Nung nakasentro na po ako doon sa may hulihan ng sasakyan na puti, nakita ko po na humarurot po yung gulong niya, umusok po siya, parang pilit para makaalis po doon sa pagkakahalang po doon sa gilid. Opo, gani po At nung ibig sabihin po nito, Tatay Romeo, naatrasan po kayo nitong Montero. At yung pagkakaatras niya po ay hindi po yung dahan-dahan na paatras, kundi biglang harurot po. harurot po siya. So, ilang araw ka na po ba na hindi nakakapasada, Tatay? Mula po nung sa 25 po ng April hanggang po ngayon. Ayan po yung nakikita namin. Ito yung tricycle niyo, Tatay. Sira-sira yung unahan. At talagang kita na malakas yung puwersa ng pagkakaatras po sa inyong tricycle. Opo. Opo. So, nasa magkano, Tatay, yung nawala po sa inyo kada araw? Ang ano po? Ilan po yung nawala po sa inyong pera na nawala po dahil hindi po kayo nakakapagpasada ng tricycle? Ang kinikita ko po talaga sa isang araw, mahigit sa 1,000. Kasi malaki po kasi ang pangangailangan ng
pamilya ko sa araw-araw kasi 4 po ang anak ko at nag-aaral po yan. College, graduating po ngayon sa bilang marine engineer at yung dalawa ay high school. At malayo po kasi kami sa city proper kaya malaki po ang budget ng mga anak ko araw-araw. Opo, so ibig sabihin ni tatay nito, yung normal na pagkakayod sa isang araw, mas dinodoble nyo po dahil po sa pangangailangan ng pamilya. Opo. Oh, so paano yan tatay ngayong hindi kayo nakakapagpasada? Saan ho kayo kumukuha ng pang-araw-araw na pangtustos sa pangangailangan po ninyo? Ang nagtutustos po sa akin sa pang-araw-araw ay yung manager ko po. May-ari po nung tricycle na pinapasada ko po araw-araw. Ayun, so ibig sabihin nagbaboundary ka lang ng tricycle. Opo, nagbaboundary lang po ako. Okay. Matanong ko lang, sino ba ang may-ari nung sasakyan na Montero at sino ang driver na nakabangga sa'yo? Ang driver po noon ay nakalagay po doon sa sa pinirmahan po namin ay Aida po ang pangalan niya. Babae. Babae po. Opo. Nung mangyari ho ba itong pagkakaatras sa'yo, nagkaroon kayo ng kasunduan sa police station or sa barangay kung ano ang gagawin? Nung makalabas na po ako sa hospital, pumunta po ako doon sa substation, sa presinto, at nandoon po siya. At nagsulat po yan si Ma'am Aida ng doon sa Copan at pinapirmahan po akin at sa managera po. Okay. Ano po yung napagkasunduan ninyo? Pakiliwanag lang po. Pakilinaw lang po. Ang nakalagay po doon, bago po siya sumulat noon, sinabi po sa kanya ng managera po na babayaran niya yung income ng driver pati yung Damage. yung boundary ng pagpapaayos. tricycle. Pati yung at pagpapaayos ng niya tricycle. Yung damage ng tricycle. Yun. Okay. So, babayaran niya yung income mo araw-araw, yung boundary, Opo. kung magkano yung boundary, at yung pagpapaayos ng tricycle. Okay. Doon Opo, sa tatlong ganun na po. napagkasunduan na yon, yung pagpapaayos, yung pagbabayad sa boundary, at pagbabayad ng income mo araw-araw, may natupad ba doon? Yung pagpapaayos po, wala po sa akin problema yun kasi pinapaayos naman po nila. Okay. Ito bang Aida na naka-atras sa'yo, mga ilang taon na ito? Sa tingin ko po mga past 50 po siya. So mga 50 years old above na. Okay. Mga Doon sa 50 po. ginawang kasunduan, 71 years old na. Chinek pala ng ano? 71. O 71. Doon ba sa ginawang kasunduan ninyo, may saksi ba, may pulis ba na namagitan? Nung sinusulat niya po yun, walang pulis. Ako lang po ang nandun at si managera ko. So kayo-kayo lang yung nag-usap? Opo. Okay. So yung pagbibigay ng boundary at saka yung pagbibigay ng income mo araw-araw, yun ang problema, hindi tinupad nitong si Aida. Hindi pa po kasi sabi sa akin ng anak niya ay isahan na lang daw po pag naayos na daw po yung tricycle at saka na bibilangin yung mga araw, saka na lang daw po ibibigay. Aha. So, taga saan ba itong naka-atras sa'yo at kailan mo siya huling nakausap? Ang pagkakaalam ko po taga Bula po sila Bula Camarines Sur. At mayroon po silang negosyo dito sa Naga City. At huli ko po silang nakausap nung Martes lang po. Nung Martes. So kayo ba'y bumalik uli sa police station para iparating ito na reklamo nyo na walang nangyayari doon sa pinag-usapan? Pumunta po doon si managera ko at tinayuan din po siya ng investigador. Kaya lang po para sa akin, sana po ang para sa akin, gusto ko lang po naman yung makatawa at makadiyos na pamamaraan. Kaya nga po hindi po ako doon sa managera ko yung parang hindi ko sinusunod yung sinasabi ng managera ko kasi ayaw ko naman po yung yung magkasamaan ng loob sa
sa mga bagay na nangyari. Oo. Okay. Tatay Romeo, matanong ko lang ano kasi sabi mo, 71 years old na itong driver. Oo. Oo, Sige pero po. sa tingin mo, kumusta yung ano niya, yung matanda na ba talaga ito? Gusto ko lang ma-figure out, partner, kasi 71 years old. Usually, baga partner, sa edad na yan, medyo yung hatak, yung, Hindi, actually, partner. yung vision. Actually, partner, nung buwan ng Pebrero, ganyan din ang nangyari sa akin. Diyan sa Legazpi Terminal, may sinundo ko yung tagamasahe na blind. Habang pinapasakay ko yung tagamasahe na blind, biglang lumagapak yung likod ng ko. Yung likod ng sasakyan mo din. May bumanggang kotse. Lumabas lulo na. Oo. Pasensya ka na niya, no, hindi Hindi ko ko na- napansin. oh, Okay, sabi ko, yan. lolo. Paano daw yan? Sabi ko, bahala ka na magpayo ng kotse mo. Bahala na rin Dito ako. baga sa atin, partner, meron tayong batas na pag 18 years old, pwede ka na mag-drive. How about yung edad, partner? Oo, na yung Tingin ko, hindi naman matatanda- sinasadya. Sabi ko, sige na, bahala ka na. Oo. Mas marami yung tama nung sa Baka isa din yung partner sa naging rason, Oo. matanda na yung driver. So, kaya mo tinatanong? Tinatanong ko yan. So, kumusta, Tatay Romeo, yung itsura po nitong driver? Talagang kaya pa naman mag-drive? Ano po sa tingin nyo? Sa tingin ko po, kaya niya po kasi hindi naman po siya halatang 71 na. Ayun. Kasi Ayun. malakas po siya at maganda. Oh, Okay, Aha. ha? Nasa kabilang linya, Romeo, ng telepono si Kobe. Akala ko Kobe Bryant, partner. Kobe Ryan Barrias, ang anak ni Aida Ista, ang nakabangga sa tricycle ni Romeo. Magandang hapon po sa inyo, Kobe. Ay, maray na po, madam. Opo. Ilang taon na po kayo, Sir Kobe? 42 years old po. Okay, 42 years old. Okay. Kuya na lang, Kuya Kobe, ano po yung masasabi niyo dito? Dito po sa reklamo ni Romeo, ang hindi niyo daw po pagtupad sa pagpapaayos ng tricycle. Kayo po ba yung kasama nitong Nanay niyo? nung pumunta po sa presinto at nagkaroon po ng kasunduan? Opo, nandun po ako, madam. Nandun po ako. Okay, so ibig sabihin, alam niyo po itong napagpermahan nila, napag-usapan. Opo. Opo. Nasa loob po sila ng presinto. Opo, ano yung masasabi niyo po at hindi daw po ito natupad? Ito pong pinag-usapan nila Romeo at ito pong nanay ninyo. Ito, ganito po ang nangyari yan, madam. Yan po kasi, madam, ang sasakyan nakapangalan sa akin po yan. Sa akin po ay nakapangalan. Hindi po Montero, madam. Fortuner po. Fortuner. Fortuner. Yun, magkaiba. Oo, Baka pasensya magalit na kayo, sa sir. atin yung Baka Mitsubishi. hindi lang talaga alam nitong si Romeo kung ano yung magkaiba yan, uri partner. ng mga Kasi sasakyan. yung Fortuner, Toyota yan. Yung Oo. Montero, Mitsubishi yan. Mitsubishi. So, Baka magalit po. Fortuner. Meron tayong matamaan na ano eh. Fortuner na puti. Fortuner na puti po, madam. Okay, so sige, pagpatuloy niyo po, sir, kung ano Fortuner po po yung yan. inyo pong side. Ngayon po, tama naman yung sinabi niya, yung naatrasan siya ng mama ko. Kasi disgrasya po yan eh. Hindi po Sinasadya. sinasadya. Kasi yung sasakyan po kasi ng mama ko, namalingki po siya. Yung doon sa tapat po ng area niya, doon siya nakaparking, mayroon po yun parang drainage. Parang drainage po pa. Pag dinala mo yung sasakyan mo doon, di magkaangat yung sasakyan mo. Ngayon po, pag atras ng mama ko, yung dalawang gulong sa likuran, biglang bumaksak po yun kasi may ano nga po, parang hams, di ba? Okay. Bumaksak po siya, nabigla yung mama ko na apakan niya yung silinyador. Ayun. Kasi biglang bumagsak po eh. Bumagsak yung likuran eh kasi may drainage po eh. May kanal-kanal eh. Okay, accident nga Bigla po niya talaga, po. Kobe. Ngayon, balikan ko po, kung ganun po yung sitwasyon, ganun po yung pangyayari, bakit hindi nyo po natupad ito pong pinagpirmahan, pinag-usapan po ninyo? Kasi the reason hindi why po, po nagre-reklamo itong si Romeo opo, dahil nga sige po po. ay hindi na itupad yung inyo pong napagkasunduan. Totally, madam. Natupad po yan, madam. Kasi lahat po yan, ng issue ng tricycle nila, pinapaayos namin yan. Wala po yan. Kasi pag pinapaayos po namin yan, pag okay na po yung tricycle, tinatawagan ko po sila o tinitips na pwede nilang tingnan doon yung tricycle para makita nila kung ano pa ang problema. Ngayon, pinuntahan po nila doon. Okay. Sa pinapaayusan ko po. Binabanggit nyo Nakita po, niyo Sir doon. Kobe. Sir Kobe, binabanggit nyo po na napaayos na. Kasi sabi mo, actually ma'am, napaayos na po yan. Ano po yung napaayos po ninyo doon sa tricycle?
Ay, yung sa tricycle po, ma'am, yung body niya po, ma'am, naibalik na namin yung body niya, yung pagkasira ng body niya, naayos na po. Nakita naman po nila yan. Tapos po, madam, yung pinakita ko, kasi yung nakaraan isang araw po, ma'am, tinatawagan ko sila, ay hindi naman sumasagot kasi para hindi po kami pwedeng basta-basta maggagalaw ng motor nila kasi yung inaano nila ngayon, yung motor. Ngayon, hindi kami pwedeng maggalaw na kung mayroon kaming hinangin, ayaw namin maggalaw kasi dapat ipaalam muna namin yung gagawin namin sa may-ari o sa driver. Kasi mahirap na po kasi pag may ginalaw po kami na hindi nila nagustuhan, kami po yung papagalitan. Okay. Na bakit ginalaw, hindi pinaalam. Okay, ganito, Kobe, kasi binabanggit mo, napaayos nyo na. Tanungin ko ngayon si Opo. Romeo, nasa kabilang linya si Romeo. Actually, base doon sa pahayag, yung body tapos na. Oo, nakikita natin yung body partner, Yung okay. motor yata, hindi pa naaayos. Oo, kausapin natin si Romeo. Opo, Romeo, inaayos na po ngayon, boss, yung tricycle ngayon. Kasi ngayon pumunta lang. po kami sa istasyon, pinakita ko sa kanila, sabi niya, ito ayos. Sabi ko, Okay. wala pong problema. Okay, yan. masingit ko lang, partner. Sige. Kasi, Kasi ipakita sa inyo kung ano pa po ang Okay. dapat na maayos dito. Kasi kahit may issue din po kasi yung tricycle nila na nabangga yung dati, wala na pong problema. Okay, sa amin. okay. Okay, Kobe, ganito. Maayos talaga namin yan eh. Okay, Kobe, ganito. Doon sa pagpapaayos ng tricycle, aminado naman si Romeo na inaayos talaga. Ang mukha lang na hindi natutupad, mukhang hindi natutupad, yung sinasabing kasunduan na habang hindi siya nakakapagkayod, ay aabunuhan nyo yung income niya dapat araw-araw at yung boundary doon sa may-ari. Parang ganon. Ano bang nangyari dito? Ganito yan, bossing. Yung nagsalatan po kasi, bossing, ng na pipirmahan po, bossing, ganun po ang nakalagay doon. Tama po yun, yung nakalagay. Pero yung ibang sinalita po ni Tio Romeo, iba na po yun. Kasi ang nakalagay po sa kasulatan, ayusin po yung tricycle. Tapos yung income po ng, yung nakalagay doon, income na pumagkano, yung sa tricycle o ano pa man. Ngayon po, wala na pong nakalagay amount po doon sa papel. Binasa po yun. Binasa po yun doon sa may police station po. Mayroong police po doon. Yung sinasabi nilang walang police, mayroong pong police doon. So walang amount na nakalagay. And wala pong amount na nakalagay. Ngayon po, sila na po ang nagsalita sa amin, sa mama ko, kung magkano yung amount. Okay. Kasi sabi nila, pag-usapan na lang. Nagbigay po sila ng amount na sinabi, 500 pesos a day. 500 araw-araw. Araw-araw po. Wala na pong pinag-usapan kung ano pa man to, kung sa driver, ganito. Kasi po, naiintindihan ko po, dapat po nakalagay doon sa kasulatan, dapat si Tio, binasa niya naman yan, dapat sinagay po nila doon, ito yung sa boundary, ito naman yung sa driver na income, dapat sinagay po nila. Iwan na pong lagay doon. Okay. Ngayon po, Kobe, madali lang, Kobe, sila no? Na 500 a day. Okay. Hindi na po kami nag-imik doon. 500 Okay. sabi ko. Kobe, sige po, makinig ka, 500 no? a day. Nagtanong-tanong ba kayo sa mga tricycle driver kung magkano yung boundary at magkano yung kita ng mga tricycle sa isang araw? Mayroon po kami natanong kasi may ako, Okay. may tricycle naman Meron po kayong ako, may natanong. tricycle Nasa naman po magkano ako, ba mga yung kaibigan. natanong ninyo? Ano po? Nasa magkano daw yung natanong yung tao? Nasa magkano? Ang boundary naman po talaga niyan, 250 naman lang po ang boundary niyan. Saang lugar yan? Diyan sa lugar na natanungan mo? Oh, dito po yan. Dito lang yan, ma'am, sa sa CBD kasi may maraming tricycle po dyan eh. 250 ang araw. Yung 250 boundary, po yan, natanong mo araw din po kung yan. magkano. Yun nga, 250 ang araw ng boundary. Yung kita, partner. Dalawa kasi yan eh. Oo. Yung kita ng driver plus the boundary. Yung boundary lang. Pero yung kita, Oo. natanong mo rin ba, Kobe? Yung kita naman po nila, hindi naman po, iba-iba naman po sinasabi nila. Tumpak, Depende po sa- iba-iba. Kasi ang binabanggit po nito ni Romeo, nagdodoble kayo daw siya kasi sobra yung pangangailangan ng kanyang pamilya. Ngayon, kung hindi nangyari itong aksidente, sana kumakayod araw-araw at nakukuha ni Romeo yung para sa kanyang pamilya. Narinig ko nga po yan, ma'am, yung sinasabi niya gano'n na amount na gano'n din na ano. Sa totoo lang po, mayroon naman po ako natangon, depende naman po sa inaano nila na pag sa pasayro,
Iba-iba naman po sinasabi. Kaya, Okay. tama, Oh, tama. ito na lang, partner. May 450. Okay. Ganun po ang sinasabi nila. Ganito, Kobe, ano? Kanina binabanggit mo na ang nakalagay sa kasulatan ay 500. Ngayon tanong, doon ba sa napagkasunduan na 500 araw-araw, religiously, nagbibigay na ba kayo o wala pa? Ay, wala pa po, bossing. Wala pa. Hindi pa po kami, bossing, nagbibigay. Okay. O kaya? Okay. Ngayon, Nag-aantay naman lang ako, bossing. Kung sakali, sabi natin, bossing, ganito. Totoo yun, sinabi ni Tio na tapusin mo muna yung tricycle, tapos kung ilan is mo yung saka ko ibibigay. Pero depende naman lang po sa kanila yon kung pwede naman po sila mag-demand sa akin na kung pwede kumuha muna kami ng 4,000. okay. Kung Ganito. pwede, kumuha muna kami ng 5,000. Ganito, Kobe, ano? Kailangan din namin. Okay, ganito, Kobe. Wala na problema yun sa amin. Okay, ganito, Kobe. Bagamat ang nakalagay doon sa kasulatan ay 500, pero ngayon ay naririnig natin na umaangal si Romeo na mukhang medyo may demand din siya na medyo malaki-laki doon. Siya yung dihado, partner. Oo, siya yung dihado. Tatanungin ko direkta ito si Kobe. Kobe, magkakaroon ka ba ng konsiderasyon kung sakasakali na pwedeng dagdagan yung 500? Ako kasi, boss, alam mo naman ako, boss, ako, boss, maging parehas lang po ako, di ba? Opo. Kasi, Boss mo din yung po ako, partner? boss, ayaw ko din ng Sa akin. may naaapakan na tao. Okay. Okay, ganito. Gusto ko lang, Okay, ulitin ko. Kobe. Didirektahin na kita, no? Kasi kanina, 250, ayon sa pagsisiyasat mo, 250 yung boundary. Okay, 250. 500 yung napag-usapan, pero parang dihado din si Romeo kasi 250 lang yung Baka maiwan. yung 500 partner, nabanggit lang yun ni Romeo. Nagtanong naman si Kobe magkano ang kinikita ng driver. Mayroon daw kumikita ng 450, Depende mayroon naman daw, 500. Ngayon ang tanong, Kobe, magkano ang kaya mong idagdag kung sakasakali para kay Romeo dito sa inaangal niya? ay kahit, boss, magdagdag ako, boss, ng 200, walang problema. Ayun. So, 700. 700. 700, oo. Siguro, Baka pwede naman, Kobe, gawin mo ng 750 kasi yung 250 boundary. At least may 500 man lang si Romeo. Hindi na yan, boss. 700, boss, kasi totally, boss, maganda naman usapan namin. Bakit Okay, tanungin natin si Romeo. Romeo! Maganda naman ang usapan namin, ginagawa namin. Sige po. Romeo! Hello po. Okay, Romeo, may ako dinedirekta ko na kasi. Kasi yung pagpapayos ng tricycle, walang problema, pinapaayos. Kanya nga lang, ang inaangal mo, siyempre yung wala kang income simula nung mangyari ito, at yung nakalagay pala sa kasunduan, 500 araw, ako tingin ko dihado ka talaga, kasi kung 250 yung boundary, ang maiwan sa iso 250. So ngayon, tinanong ko si Kobe kung magkano pwede nang idagdag. So magdadagdag siya ng 200 a day, o 200 per day. So magiging 450. Ano, okay na ba yun sa'yo, Romeo? Hindi po yan okay. Ayun. Hindi po yan okay, sir. Kasi po, yung sinasabi niya pong 250 na boundary, Pero, Romeo, sandali. Romeo, matanong ko lang. Binasa mo ba yung kasulatan? Kasi ang nakalagay daw sa kasulatan, 500 per day. wala po doon wala nga nakalagay daw, na partner. 500. Kasi tama ba, Romeo, yung pagkakadinig ko, sa kasulatan na pinirmahan ninyo, sa pinag-usapan nyo, walang amount na nakalagay. Pero maliwanag na naandon is boundary at kita mo kada araw. Opo, O, ganun yun. na po yun. Yun, maliwanag yun, Doon partner. naman sa version ni Kobe, may amount. Oo. Wala na nga si Romeo, partner, na hinihinging sobra. Doon lang tayo Pero- mag-focus, partner, sa boundary pero at po, ma'am, kita kada araw. Okay, ganito, Romeo. Romeo. Wala po talaga doon nakalagay na Okay. Ganito, Romeo. amount ng driver. Didirektahin na naman kita. Ang sinabi ni Kobe, magdadagdag siya ng 200. Sabi mo, hindi kasya. Kasi 250 nga, boundary, Opo, hindi po 450. talaga. Okay. Magkano ang gusto mo na idagdag? 1,000 po. Sa'yo lang. Kasama na yung... Hindi. Yung 1,000 sa'yo lang, hindi kasama yung boundary. Hindi po. Oh, 1,250. Ayan. So, eto, may nababasa kami. Ako po, si Aida Eba. Esta. Esta. Ano yan? Palaki-lakihin nyo. Masyado malaki. Nagkasundo po kami na ipapaayos Kulang lang. ang Tricycle. Pero damage sa tricycle. maiksi yung Wala sulat. pong amount na nakasulat. Walang Ipapaayos amount. yung tricycle. Okay, balikan natin si Kobe. Kobe. Hello? Sandali. Oo.
Sandalian si Mr. Kobe. So maliwanag yun, partner, na ang kasunduan nila, Walang amount. walang amount. Okay. Okay. Pero partner, sige nga partner, at least kasi ang gustong mangyari nitong si Romeo, 1,000 kada araw. 1,250. 1,000 Kaya lang sa nga, kanya. 1,000 yung araw niya, yung 250 boundary. Okay. Ah. 1,500 po yan kasi Ah. hindi po 250 ang boundary ko. Magkano? Kasi yung tricycle po kasing na yan, nasa akin po yan. 24 oras. Nakaintriga po yan sa akin ng manager ko. Ang kayod po niyan is straight. So ibig sabihin nito, Romeo, Hindi po yan sinakayod ng maghapon lang. Okay. Kundi ang kayod po niyan ay straight. so ibig So sabihin 500 nito, ang boundary. tama. 500 po ang boundary niyan. Isang araw, Oo, 1,500. Romeo, ibig sabihin nito, ang garahe nito ay sa'yo. Sa akin po ang garahe Tama, niyan. partner. Kaya 500. talagang Okay. sa kanya yung Itanong oras. niya, Sige. doon sa mga namamasada kung magkano ang boundary ng ang garahe sa driver. Ayun. Okay. So makinig ka, Romeo, at andyan pa Kobe. ba si Kobe? Okay, para sa maaring legal na aksyon, nasa kabilang linya na ng telepono si Police Major Nolian Romobio, ang ng Police Station 5 Commander or ang Police Station 5 Commander ng Naga City Police Station. Magandang hapon po, Police Major. Hello po, magandang hapon po. Opo, Police Major, napakinggan po natin itong si Romeo na inireklamo po itong nakabangga sa kanya at ito pong si Kobe, yung may-ari po ng sasakyan. Nagkasundo na raw po itong sila Romeo at Aida sa inyong tanggapan. Pero hindi naman daw po tumupad sa usapan itong sina Aida. Ano po yung maaring action po natin dito? Ito ma'am, magandang hapon po ulit. Sa amin po kasi ma'am, pag sila lang mag-uusap, wala kaming pakialam kung ano ang napag-usapan nila dito ma'am. Kasi hindi kami pwedeng mag-settle ng ano man na pumasok dito kung insidente, lalong-lalo na kami ang masusunod. Mhm. Kasi sila po ang nag-usap. Kung ano po yung napag-usapan nila, wala po kami doon. So Opo. labas kayo. So gusto lang po namin maging malinaw, Police Major, ano po ba yung napag-usapan nila dyan? Para at least ma-confirm namin na totoo itong sinasabi ni Romeo. Para Or naman, ni Kobe. Opo, nitong si Kobe. Ano po ba yung nakapalaman doon po sa kanilang napag-usapan? Yan po ang hindi ko masasagot ma'am kasi wala pati yung ano namin dito, yung may kahawak ng kaso. Bukas pa yun ma'am. Basta So ang naka-off ganito po yan ngayon. kasi, sir. Opo. Ganito po yan. Kung nag-settle silang dalawa, hindi po kami makikialam dyan kung anong pag-usapan nila, pirmado nilang dalawa yan, okay na yan sa amin kasi yun ang pinag-usapan nila. Oh. Pero sa Kung ganito wala pong naman pagkakataon, po, Police Major, na hindi po sumunod sa napag-usapan ito pong inirereklamo, ano po yung susunod na proseso? Oh, kung ano po, hindi sila sumunod sa usapan, pwede pong mag-file lang kaso si Romeo. Mhm. Oh. Okay. Kaso, partner, pwede kaso. mag-file. Ganun naman talaga partner ang proseso. Pero Minsan. siguro, sir, kung si Nanay Aida ang kausap ni Mr. Romero, siguro magkakasundo yan. Oh. Iba na kasi po, hindi na po kasi si Nanay Aida ang kausap. Iba na. Kaya, So ibig sabihin, dapat po ang mag-usap yung si Nanay Aida at saka si Manay Mio. O yun lang, tapos sila na po ang mag-uusap. tama Wala naman na po si kami dyan. Tama si Oo, Major. wala po kami. Kaya lang, Police Major, itong anak, dahil siya yung may-ari ng sasakyan, siya yung nakikipag-usap dito kay Romeo. Nung naka-accident po kasi Nanay Aida, wala naman po yan kausap ngayon. Ayun. Sa ganitong Ang pagkakataon, maganda po niyan, para hindi sila kung magkasagutan dyan, si Nanay Aida po ang mag-usap sa kasi Manay Mio kasi sila po ang involved doon. Ayun. Okay. Ibig sabihin, partner, Oo. nung magpunta ito sa police station, ang nag-uusap si yun Romeo nga. at si Nanay Aida. na iba partner, dahil pumasok itong si Kobe. Dahil sa kanya yung sasakyan. Police Major, Ito naman nakikinig. po, Police Major, hello. nakikinig po ngayon itong si Kobe. Ano po yung pwede niyo pong sabihin sa kanya? Dito sa anak ni Nanay Tama. Aida. Oo. Yung po kasing pinag-usapan nila, hindi ko po nabasa yon kasi hindi naman po ako nakikialam ng mga ganyang na papel kasi kanila nga yan na usapan. Kung ano lang po ang nandun na pag-usapan nila, wala na tayong magagawa yan kung depende na lang po yan kay Nanay Aida kung magbigay ng dagdag. Yun po ang kasi may pinag-usapan na po sila. Okay. Kung hindi tumupad, di pwedeng magsampa ng kaukulang reklamo itong si Romeo.
Opo. Okay, opo. sige. Yun na lang, partner. Okay, so Police Major, if in case hindi po sila magkasundo, ano po yung kasong pwedeng kaharapin ito pong si Nanay Aida? Yun po, ang damage to property lang naman po kasi yung Opo. saka yung kung may injury po si Manay Mio, yun po, natin doon. Doon lang, pasok po yun. Oh. Pero po, siguro po, ang ko na lang siguro, Nanay Aida saka si Tatay Mio ang mag-usap. Kasi sila naman po yung na-involve. Oho. Kaya siguro pa po yan, maayos pa. Okay. Okay. Sige, gano'n na lang po, Police Major. If in case hindi po sila magkasundo, sasamahan na lang po namin itong si Romeo dyan po sa inyong tanggapan. Magbalik na lang po rito si Manay Mio. Okay. Maraming salamat. Ano yun po, nung may hawak ng kaso. Opo. Maraming salamat po, Major. Thank you so much. Okay po. Thank you man po. Maray na po. Ganito na lang, Mio. Romeo, kung hindi kayo magkakasundo at hindi ka masasatisfy or sasangayon dito sa gustong ibigay lang nitong anak na si Kobe, pwede ka namang mag-file ng formal na reklamo. Opo. Nandyan ba si Kobe? Andiyan pa. Okay. Kobe, napakinggan mo si Police Major. Hello? Hello ma'am. Napakinggan mo si Police Major. Hindi naman daw dapat ikaw yung nakikipag-usap dito kay Romeo. Narinig ko ma'am lahat. Ano yung masasabi mo? Dahil ang sabi ni Police Major, hindi naman daw dapat ikaw yung nakikipag-usap. Kasi kung ikaw daw, hindi sila naayos. Pero kung yung nanay mo, Yun ang Nanay involved. Aida Yun ang involved, yun dapat yung kausap ni Romeo. Bakit po ba ikaw yung nakikipag-usap? Wala naman problema ma'am Pwede ko naman si mamang sunduin sa bahay para pag-usapan nyo kasi sila naman na niyan ma'am, pero sinabi lang sa akin ni mama, ganito ang gagawin niya. Okay. Yung nangyari, di ba? Opo. Okay. Pero willing naman kayo, Sir Kobe, na makipag-compromise or makipag-ayos Mag-usap dito uli. kay Romeo. Mag-usap. Pwede naman po yan kasi ang inaano lang po kasi namin dyan, yung may kasulatan naman mayroon naman kasi dapat. Okay. Ganito na lang. Nila yan Ganito na lang para ma-shortcut natin, Kobe at Tatay Meo, mag-i-schedule tayo kung upayag naman si Kobe na magharap-harap sila, susunduin niya yung nanay niya, ay sasamahan ng ating team partner itong dalawa, si Romeo at itong si Nanay Aida. Tayo mismo ang magwi-witness kasi willing naman silang magharap uli, magkaharap, nang sa ganun ay magkasundo. Okay? So, i-schedule natin, Kobe, at Romeo, yung puling paghaharap ninyo. No problem, boss. No Okay. problem po. Mismong ang aming team ang sasama at sasaksi. Nang sa ganoon Doon pa ay... sa barangay. Sa barangay at saka doon sa police Sige, station. sasamahan na kayo ng aming team para once and for all, magkausap kayo at magkaroon kayo ng arigluhan at matapos na itong inyong problema. Okay? Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, sa ating tabang medikal, isang estudyante bali ang kamay matapos itong pabirong itulak ng isa niyang kaeskwela. Kaya huwag kayong bibitaw mga kaaksyon, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Kasama natin ngayon si Imelda San Jose, ang ina ng grade 10 student na napuruhan ng kanang kamay matapos itong maitulak ng kanyang kaeskwela. Magandang hapon sa iyo, Nanay Imelda. Magandang hapon po. Opo, pakilakasan lang po ng boses namin. Magandang hapon rin po. Ayun. Saan ho ba ito nangyari at saang eskwelahan ho ba ito nangyari, Nanay? Sa loob ng eskwela o sa labas? Sa labas na po, pauwi na sa amin. May spillway po doon na dinadaan. Saan na eskwelahan po? Makabugos High School po. Makabugos High School sa Libon. Libon. Uy, malayo yan, Far-Blanc Barangay. Okay. Paano ito nangyaring pagkakatulak? Nagbibiruan ba sila? Hindi naman po. Ano pong nangyari? Basta bigla na lang po daw siyang itinulak. Magkaaway ba sila? Hindi po. Magbarkada? Dati po, pakilapit na po. Yung bahay nila, kaharap lang namin. Yung bahay magkaklase ba sila? Hindi po. Grade 7 po yung nagtulak. Okay. So, bakit tinulak? Kaaway ng anak mo, hindi? Hindi naman po kaaway. Talagang ano lang talaga siguro yun, mahilig magtulak. Mahilig magtulak. Po, so, hindi sila naglalaro? Hindi po. Naglalakad sila na itulak? Naglalakad po. O saan bumagsak yung anak mo? Nahulog po sa spillway. Nahulog sa spillway. Tapos, itinukod niya po ito parang hindi yung ulo niya sa bato. Nabali yung kamay? Nabali po. Okay. Nakakapasok ba siya sa eskwelahan ngayon o hindi? Hindi na po. Pakilapit hindi na po. Pakibaba lang dito, Nanay. Ayan. 2 buwan na po siya sa 11. Na hindi nakakapasok? Hindi na po nakakapasok. Nanay Imelda, yung anak niyo po ay grade 10, tama? Opo. Yung tumulak or nakatulak po sa kanya is grade 7 po. So, mas bata pa po dito. So, ano po yung, meron po ba silang alitan or wala naman walang po. naikwento po sa inyo wala ng anak po. niyo? Wala. So, bigla lang po siyang tinulak? Bigla talaga po. So, walang paglalarong nangyari? Wala po. So, parang merong pambubuli? Opo. Okay. Nakausap niyo po ba yung nanay nitong grade 7? Opo, nakausap na po namin yun. Ano po yung napag-usapan po ninyo? Yung nag-usap nga kami na tulungan naman kami. Tapos, sabi ko, kung isipin, obligado po kayo, sabi ko. Tapos nagalit nga siya sa akin. Ang ibig pala niyang sabihin, kami yung mananagot niyan.
Oh, Sabi niya. Hindi ba nila alam na yung Opo. anak po nila dahil nakadisgrasya, talaga naman bilang magulang, responsibilidad nila. So nagalit pa po. Parang nagalit po siya. So wala pong naibigay na tulong po sa inyo. Una po, nung pinahilot po namin, nagbigay rin po siya ang bali, 2K lang po. 2,000. 2,000 Opo. para sa Hilot. Pahilot Pahilot. po. Tsaka yung 500, yung pambili ng gamot. Opo. Yun Pero lang nasa po. magkano na po, nanay, yung naigagastos po ninyo sa pagpapagamot po ng inyong pong anak? Magang-maga yung kamay, may Opo. bali. Siguro po, mga na yung nagastos namin. Mga Kulang po itong 2,000 na naibigay kulang po pa sa inyo. po, kulang pa. Opo. Siguro po mga magta-30 na po. So malaking sobra na nga po. malaking halaga na po yung Opo. naigastos po ninyo. Dahil po sa pabalik-balik namin, pamasahe. Opo, syempre malayo pa naman yung Malayo Makabogus po. partner. Diyan yung Makabogus Farm, yung Opo, merong yan. grapes. Doon nga po. Ano daw yung findings ng doktor sa sitwasyon po ng inyong anak? Sabi ng doktor po, operahan daw po. Operahan. So, Opo. kailangan sumailalim sa operasyon. Opo. Nasa magkano daw po yung halaga na Ang kakailanganin? halaga po ay nasa 429,000. Yun, papailalagyan ng stainless ito, Opo. partner. So, Kasi nabali nasa Bali nga po. Kaya nyo po ba yun ay? Halaga na yun? Hindi po. Mahirap lang po kami. Okay, anong hanap buhay yun? Yung asawa ko po, naglalaot lang po. Kasi malapit po Walang kami. nanay, mahirap maglaot. Naglalaot. Mangingisda Timbang Opo, buhay mangingisda yun ay. po. Ilan ang anak nyo po? Yung anak ko po, bali, 8. Pero po, yung 5 nasa Maynila. Tatrabaho. Pang ilan Yung po ito? may mga asawa na. Yung Pang ilan po itong grade 7? Grade 10. Grade 10. Oo, grade 10. Ay, Nanak po ninyo. pang 7. Okay. Eto, nanay, para sa agarang pagtugon. So, ibig sabihin po nito ni nanay, Ayun, pang naputol. 7 po ito. Mhm. So, hirap po kayo, nanay, sa pag-aalaga ng mga anak po ninyo. Ibig sabihin may bunso pa. May bunso po akong grade 6, magagraduate. Kayo po, nay, ano po yung pinagkakaabalahan Ako nyo? po, dati po, nagtitinda rin po ako ng gulay. Nung hindi pa po yun, nangyari. Pero po ngayon, hindi naman po ako nakakapag, Ano po Kasi yung nabago? kayo nag-asikaso. Opo, kasi po ako na po yung Andiyan na? nag-aasikaso. Okay. Pinapaliguan. Opo. Para ho, nanay, sa agarang pagtugon at pag-aksyon ng Ako Bicol, ay makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang ating Ako Bicol Party List Coordinator, si Ma'am LB Sidenio. Ma'am LB, magandang hapon po. Yes po, good afternoon Sir Jos at Ma'am Remy and din kay Nanay. Opo, Ma'am LB, medyo may kalakihan. Mahigit 400,000 piso ang kinakailangan nitong sinanay para sa kanyang anak para mapa-stainless at mapoperahan yung kanyang nabaling kamay ng kanyang anak. Ano po ang maaring maitulong ng Ako Bicol Party List dito, Ma'am LB? Sir Jos, papuntahin lang po sa akin si Nanay after po ng program. Dalhin po sa akin yung quotation. And then yung ibang requirements, tutulungan po natin si nanay na wala silang mababayaran. Ayun, Ayun, dala niyo po, nanay, narinig mo? nanay. Dala niyo po yung mga requirements, Nandyan nanay. po. Andyan, dala. Okay, ready? Narinig nyo, nanay. Opo. Dalhin doon, kausapin at wala ho kayong puproblemahin. Tutulungan ho kayo. Opo, salamat Anong po. masasabi mo, nanay, sa Ako Bicol, kay Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon at sa palatuntunan ito? Maraming salamat po sa Ako Bicol dahil po matutulungan man po kami. Dahil po ako namang problema na po sa anak ko na hindi naman po sa akin nakakatulong. 2 buwan na po, hindi po siya nakakapasok. So, awang-awa na po kayo. Awang-awa na nanay. po ako sa kanya. Okay. Maraming salamat, Ma'am LB, sa automatic ura mismo na pagtugon ng Ako Bicol. Mabuhay ka, Ma'am LB. Yes po, Sir Jos. Pinaiyak Yes po, mo. ako ni Boss Aldi and ni Kong Jill na tulungan lahat. Taabot ng ating makakaya mga pasyente na nangangailangan ng tulong. Oh, yun, pinaiyak mo, nanay LB, si nanay. Maraming salamat po. Sana ma'am. dumami pa ang lahi ni Ma'am LB, Thank you, partner. Miss LB Sidenio. Ayun po, nanay. Wala na po kayong aalalahanin patungkol po dito sa Salamat. Pagpapaopera. At stainless. dahil wala pong hanap buhay si Mr. ngayon. Hindi dahil- siya nakapagtinda At ng hindi gulay. kayo nakapagtinda. Ito po, nanay, tanggapin niyo po itong financial assistance mula naman po sa aming programa. Maraming Ano salamat bang mga po. nahuhuli sa laot ng asawa niyo? Mayroon pong tulingan, yung Ngayon po wala siyang nahuli. galunggong.
Ngayon po, matumal po Matumal. ang ano ngayon. Dahil matumal, nanay, may padala pa ho na food packs ang palatuntunan ito para sa inyo. Kahit papano po, ay pag-uwi mo, may mailuluto ka na, nanay. Salamat po. Maraming salamat po. Yun po, nanay, ang kagustuhan ni Congressman Saldi na matulungan po ang lahat ng mga nangangailangan. At hangad namin, nanay, na maibalik sa yung normal na kuha ng kamay ng anak mo. Ano po yung pangarap ng anak nyo, nay? Maging? Ang ano po niya, sabi niya, kahit po mag-ano lang po ang trabaho niya, kahit po sa ano lang. Sa ano, nanay? Sa opisina? Opo. Okay. So, mangyayari yan, nanay, basta po Magsikap. magsikap at dagdagan Pagpursige. nyo po ng panalangin pa, nanay. Opo. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Mga kaibigan, hanggang bukas, sama-sama nating aaksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang